Nandito kami ngayon. Portion lang yun. Nanabay? Portion lang yun. Ay, may namatay. Wah! May namatay. May lilibing. Pagawa ng sapato. Oh, yeah. Sa kaliwa tayo niya. Okay. Terminal ng Philippine Rabbit. Hanggang ngayon, terminal pa rin. Okay. Hoy! Wala ka doon. Doon, nasa ganyan. Pagkakapunta na yan. Tangna mo naman sa nila doon. Yung mga dating sinehan. Caudir Honda. Right. Oh, right tayo niya. West sa kanan. Okay. Sana nakakalog-kalog ko. Hindi namin nakita si Kalesa. Ayun si Kalesa. Welcome to New Star. New Star on New Star. Philadelphia. There you go. Ito yung tawag na Rizal Extension. Tayo ay nasa Rizal Extension. Kalakalala kasi na yung nasa right side mo. Kala meron din tayong care sa ating mga katabi. Angeles Bike Center. Sige, konti pa. So, ay marakal na lilipo tayo, ang girls, so, ang gayanahan, ang teenager. Okay. Ichu, General Merchandise. Alam mo yung may tricycle dyan sa right side na yan? Lalagpas na tayo sa may tarapal dun. Ayun, dito sa suki ko. Yan. Oo. Sa may blue na, no? Sige pa. Sige, yan. Yan, nadali mo pogi. Yan, okay. Sige, ika na pa ang talag. Yan.
Sige, ready. So, tapos sa aming namili. Kami uuwi na ni Sid. Wala ako. Ay, may marunong na Sid. Papalpa na lang yan po. Nakapunto sa nakakalit. Ito nasa kalayaan po tayo ngayon. Kalahkalari ka po din, kalahkalari po. Narita. Tignan pa. Ano ka pa? Ano kaya tignan pa? So ano kay Kagason? Okay, nasa Lourdes Suris Barangay Hall. Lourdes Northwest, Southwest Northwest Elementary School. Na? Ayan eh. Ito si Max Steel, si Galang. Okay. Ito yung pang-pang. Oh! Ayan yung mga basura. Agad yung tinamba. So, yan ang bumibili ng bakal. Ano? Pero mga hindi na nalagwa. Lagwan na. Baba turun. Baba turun-turun. Wow, baba brum tsaka turun eh. Wow, ang gaya ng pagkagawa nito. Okay. Ano ba? Okay, pauwi na tayo guys. So, ganito yung aming buhay dito sa Pinas. Mas gusto ko talaga rito. Kasi hindi siya ganon kahigpit. You can do it what you want. Express Sabo. South Star Road. GR Bank. Ay, dito na pala si GR Bank. Nilinipat na pala. Okay, shout out sa'yo. May dump truck sa unahan natin. Ilang tao? Nilakap lahat, kasi ang amoy. Good job, soldier. Okay. Ay, kapapalulog yan. Oh, pumapasok pa rin, no? Bao! So, baka magtatapon ng basura yan. Nagakot na sila. Bao guys! LG! Lua! So, nasa Henson Street tayo ngayon. Henson Street.
Ito, mga old buildings yan, no? Abandoned building na to. Shit. Okay. So, mapasok na tayo dito sa may crossing. So, kami napasyempre sa may dump truck na may dalang basura. Ang bao. Kaya langhap na langhap namin ang pabango ni Sid. Boy, ano pa ako? May kakanya na. Punta may pakiling kaya katamong clutch. O, tingnan mo sa kanan, no? Baka maano. Okay. Ano pa kaya kayo? Aray nga, punta mo. Ne? Naglag ya? Saka magsalamin. Okay, watch your back. Watch your side. O, pagbigyan mo natin babae. Okay. Wow. Sana ano na bigla. Okay, pagbigyan mo na yan, ha? Okay, there we go. So, hanap niyo yung mga plato, eh. Online sabong. Sabo. May di ka mag-exhibition, oh? Yeah. Oh, yan yung exhibition. Nga man naman ko kaya ka. Sige, i-overtake mo na yan. Ayan. Ay, ayan ka na kanya po. Maputot yung clutch. Zoom mo yung tigas yung... Yan na. Yung ukay. Okay. Wah, kaya ka dun, no? Ayan, oh. Dapat yan, oy. Ano mo yung video ni Sansan yan, ha? May video sa Sansan. Nisan. Rance Barber Shop. So ngayon, pipila tayo rito. Hintayin natin yung signal ng stoplight. Okay. Ang dating Unifly ngayon, hindi na siya Unifly. Ano na siya? K&K. Okay. Karap. Kay Jinky. Si Maring Jinky, oh. Jinky